Ayan. Okay, meron siyang double magnet. Sino ba kasi yung pinagsasalosan mo? Sasampalin ko mismo sa harap mo. Pwede bang ito na lang, baby girl ko? Pangakong di masasaktan ang puso mo. Ikaw ang bubuo dito sa buhay ko. Ang daming pupuno sa mga kulang ko. Okay, so pagdating sa loob, mayroong doubling box ulit. Ayan. At mayroong resibo. Okay. So, ang presyo niya is 1,519 lang. Ayan, ayan, maganda na kapag sale. Okay. So, meron tayong biniling 4 na piraso. Ayan, so sa susunod nating video, tuturo ko din sa inyo yung multiple speaker wiring or ang ating connection na ginagawa sa ating mga VIDEOKE speakers. Ayan. Okay, ganito yung spacer niya. Ayan. Okay, meron siyang double magnet. Maganda yung kanyang speaker terminal, push button. Ayan, plated. Okay, model JH890 at meron siyang manufacturing date na 2021-09. Okay, September lang ginawa ng 2021. Okay, at may serial number. Ayan. Pagdating sa likod, ayan, Crown JH890 900 watts max power, 8 ohms impedance, by jackhammer series. Okay, pagdating sa kanyang basket, papansin natin. Ayan, mukhang matibay naman. Ayan, at mayroon tayong rubber dito. Pagdating sa kanyang surround, ayan, mukhang treated cloth. Ayan, at pagdating dito, hindi treated yung kanyang cone, which is maganda sa mga instrumental speakers. Ayan, yung kanyang dust cap sa gitna. Mukhang okay naman, may katigasan din. At yung kanyang spider sa loob. Ayan. Malaki. Ayan, kaya magandang play. Ayan. Double magnet. Mga kulang-kulang 2 inches or 2 inches yung kanyang magnet. Ayan, so bibihira tayo makita ng ganyang presyo na double magnet na. Okay, so meron siyang breather sa likod. Hole. Okay. Pagdating sa kanyang cone, ayan, corrugated. Para mas tumibay kaysa straight or plain. Okay. So, sukatin natin ng mabilisan. Okay guys, so pagdating sa kanyang magnet, ayan, may diameter siya na less 5 inches. Okay. Pagdating sa height ng magnet, ayan, 2 inches. Total diameter ng cone or ng speaker, 8.25. Okay. So, timbang estimated nasa 2 kilos. So, meron tayong 4 niyan. 4. So ito na yung kapalit ng ating nabentang D8. Yung 4 na D8, so pinalitan din natin para magkaroon ulit tayo ng video or content sa YouTube. Okay guys, so sa mga susunod nating video, magmumultiple connection tayo sa isang channel. Ayan, so para matutunan ng ating mga ka-DIY
lalong-lalo na may nagtatanong or sa mga nais matutunan yung tamang connection. Ayan guys. Okay, sound test natin ngayon. Tignan natin kung maganda yung tunog. Okay mga ka-DIY, pagpapatuloy ng ating video. Ayan, so gamitin natin yung ating JOSON Jupiter sa pagtetest. So gamitin lang natin yung kabilang channel. Alright. Yun. So, ganyan lang connection natin. Kukonect tayo sa Bluetooth niya. Ayan, para ma-less wire tayo. Okay, gamitin natin itong kanyang box, patungan. Ayan. So, para makita yung model. So, sa mga hindi pala nakakaalam, yung amplifier natin ay JOSON na Jupiter. Ito yung amplifier na isa sa pinakamalakas na integrated amplifier sa ngayon. Ayan, 2,000 watts per channel. Okay guys. At meron tayong unboxing to sa ating mga nakarang video. So, tinest natin, tinorture test natin, binuksan natin, pinakita yung internal. Ayan guys, pakiskan nyo na yung ating mga nakarang video. Ayan, sa mga gustong manood ng ating mga unboxing at sound test. Okay guys, so sound test tayo ngayon dito sa ating Crown Jackhammer 890.
pinagsasalosan mo, sasampalin ko mismo sa harap mo. Pwede bang ito na lang, baby girl ko? Pangakong di masasaktan ang puso mo. Ikaw ang bubuo dito sa buhay ko. Ang daming pupuno sa mga kulang. Okay na. DJ Elmer Remix. Okay guys, so na-test natin yung ating bagong instrumental speakers or speaker, ay ang JH890 Jackhammer series. Okay guys, so pagka-unbox, tinest natin agad, tinortor test natin. Ayan, so far okay naman. So salagang 1.5 plus. Ayan, so okay na to. Pwede na to. Kung maganda naman yung galawan, mukhang matibay naman. Paki-comment down below guys kung ano masasabi nyo sa mga nakasubok na. Please comment down below kung tatagal ba or kung anong quality ang ganyang mga speaker. Okay guys, at muli, ito ang inyong lingkod, Aleks On, na nagpapaalala. If you're not perfect, do it yourself.